You don't know what is libre? Libre is free. Yeah, that's free. I used to think that was drama. Ha? Mo sa'yo, mo. Hindi niya alam kung ano yung libre. I need a pusher. We're going here. Here, so you can get some free chocolate. Libre yan, ha? There you buy. Oh, ayan. Libre pala yan. Kuha ka lang. Pipila ka lang. Ayan. You like chocolate? Light? Yes. White? The light. Say one light chocolate. Oh. $5. I like both. 3. 1 each. Get the cups here. With the cup? Here. And then get your own free taste chocolate. Margaret, if you want to buy, just take this and take it. Hindi akin yan. Baka naiwan mo. Yes, I just don't arrived yet. Sorry. He's been in there all day. I don't know what's going on. Pakihiwalay nga, kuya. Kasi may ano hawak ako. White here. Yung tigi-isa lang. Hey, come back. Tigi-isa. One dog. Isa, bawat isa. I need to give one. Oh, that is mine. I need to give one to my mommy. Ayan, nakakuha ako ng libreng chocolate. This is a chocolate factory sa Australia. At I want merong dark, may white. At ito, very dark. So they are 3. And meron din siyang ganito. Chocolate lip balm. Nice. Oh, is this chocolate lip balm? Chocolate lip balm. Yan. Pag may bayad yan, kuha ka, dali mo sa counter. Tapos ito may mga keychain. Hindi ko alam kung magkano. Parang remembrance. Remembrance siya. Yan, ang daming tindang chocolate. Yan. Daming tindang chocolate. Iba-ibang klase. At ito. Yan. Wow, magsawa ka sa chocolate. Magbabayad ka nga lang dyan. Yan. I'll have the one there now. And one more. This one. Huh. I love you, chocolate. Ayan, ice cream naman to. Ito yung mga flavor. Ayan. Ang mga flavor. Bubble gum, strawberry, mango, white berry. Ayan. Ito naman to, mga pastries naman. At chocolate din, ang flavor. Ice cream naman to, guys. Saan na sila? Nawala na yung mga kasama ko. Nawala na. Saan na sila? Where are you? Ayun. Hanap ako na. Kaka-vlog ko. Kinuna ko yung mga cake eh.
Ayun na, tagi size po. You can have it. What flavor is that? Cream. Ay, tapon yung chocolate ko. That was seriously 5 seconds. Malinis naman ang damo. Yeah. It'd be much more better if it wasn't real. Ah! So sad. Mahirap maging maarte. Ayan. Anong flavor yan? Anong flavor yan? Cookies and cream, I don't want it anymore. Cream, cream? Cookies and cream. Ah. Cheese. Parang cheese ang itsura niya. Not cheese. Doon may libreng mga ano, palaman naman yung mga wine doon, kabila. Palaman. May tinapay. Yan, mga May tinapay din nakasama. Yan, marmalade. May Yung kasama. tasting na kasi. Bibili ka pag nagustuhan mo, bibili ka na ka. Sige, punta tayo doon. Oo. Minsan dito yan. Ito yata yan. Cheers. Ako, huwag muna ako bili ha. Si Ate Malena. Tikim lang ako. Ang ganda. Parang maganda lang tingnan. Yung tamis sama. Wala lang silang gumagawa ngayon. Kung ano sana nakikita mo, pwedeng video yung gumagawa. Ng chocolate. Ayan. Ito. May mago. $30. Pwede mo siyang panoorin dito pag kayo nagpapakain. Pwede 2 bags of coffee. mo siyang panoorin kapag gumagawa ng chocolate. Lahat ng Ngayon wala. dito. May kape din, oh. Kape. Yan. Sa toilet ka, Kape. diba? Ikaw, ayaw. Ikaw, hindi. Ayun, oh. Ayaw. Naman to. Chocolate. Parang candy siya. Pero ito. Different. Candy. Ito naman medyo malaki. Isang Pinoy ako lang.
cha-cha. May mga orange candle pa siya. Chocolate mocha candle. Mga candle naman po. Mix waffle. Ayan ang candle. Chocolate mocha candle. Chocolate orange candle. White chocolate. White chocolate. And